Na-senior ka na ba? And what is your take on the culture of seniority in the aviation industry? How is your love life? Next question. Isa pa to. Single or taken? Ba't gusto niyo akong tanongin nun? Hello mga ka-TV Wonders! Maraming salamat po sa inyong pagsuporta. Nasa may 1,000 na yung ating mga subscribers at nadadagdagan pa. Maraming salamat po sa inyo. And as promised for this segment, kagaya ng request niyo, gagawa tayo ng question and answer. And sisikapin ko po sa abot ng aking makakaya na masagot ang lahat ng mga tanong niyo. Sisikapin ko hindi ko sinabing sagutin ko lahat. Biro lang. Pero kung ready na kayo, let's take off! Sabi nyo gusto nyo ng question and answer, so sasagutin natin yung ilan sa inyong mga katanungan ngayon sa abot ng makakaya ko. As honest as possible, di ba? Sige, simulan na natin yung tanong. Mula kay Apple Diaz, how tall are you, Steve? I hope magpa-pic sa'yo and sana makalipad kita. Wow! Apple Diaz, ako ay 5'10". Kung magpapapicture, hindi natin alam ngayon kung paano yung sistema dahil may social distancing. I think yung COVID, mag-impose ng bagong rules. May new normal tayo na ina-expect. So kung dati pwede makapasok sa loob ng cockpit para magpa-picture, ngayon I think may mga restrictions dati, but definitely we're expecting na mas maghigpit para mapigilan yung paglaganap ng virus. But anyways, hopefully, when this all ends, makapagpa-picture tayo, so no problem na. Okay ba? Hi Sir Steve, pwede po bang may beard sa piloto? Bagay ba sa akin yun? Wala namang restriction pagdating sa pagkakaroon ng balbas or ng bigote. Meron ako mga kakilalang pilots na meron talaga sila. Kaso lang, sa Airbus 320, pag nagsuot ka ng oxygen mask, in times of emergency or emergency descent, magsusuot ka ng oxygen mask, pagkatapos, I think marireduce yung oxygen mo kasi syempre yung spaces na kinoconsume ng bigote mo o hindi ganun ka-enclosed yung oxygen mask kasi it's meant to have a full coverage dun sa face mo para hindi pumasok yung usok or hindi lumabas yung oxygen para full consumption ka ng oxygen. So I think it will affect in a way. Yun yung pagkakapaliwanag sa amin before. And pero nonetheless, kung choice mo na meron kang bigote or meron kang balbas, nasa sa'yo yun. Pero ako, parang okay na nawala. Sabi ni Jerry Angan, what factors led to your quick hiring at Cebu PAC? Any tips for future flying school graduates? I think lahat kasi ng mga airlines in-applyan ko, inisa-isa ko, and Cebu Pacific is one of them na talagang chinaga talaga, inaral. So may phases yan titake ka ng exam, pagkatapos pag naipasa mo yung exam, you will be called for an interview. So pag mag-aral ka rin for the technical interview, it's gonna be a panel. Sa akin nung time ko, 3 sila na nag-interview sa akin. There's a management pilot, someone from the HR, and yung head ng recruitment ng mga pilots. So they'll be asking questions, technical questions, may questions din regarding your attitude, kung paano nila ginawa. So, kailangan aralin mo rin talaga and you have to be very honest. Kaya dapat sincere ka rin sa mga sinasabi mo para ma-convey mo ng maayos yung message. Tapos, after which, if you get through the technical interview, you'll be invited for the simulator evaluation. So, kailangan mo rin paghandaan yun. After mo maipasa yung sim evaluation, that's the start of the training. So, magsa-start kang mag-train. And pero hindi natatapos yun doon kasi everyday I test during training. So, you have to perform at least within standard or above standard para matanggap ka. Kasi sobrang mahirap ang training sa airline. Hindi porket nakatapos ka na ng training sa Airbus or natapos mo na, you meet the required number of hours, pasok ka na kaagad. So, hindi siya ganun. Kailangan maipasa mo talaga yung training ng airline. Otherwise, pag hindi ka na-release, matatanggal ka dun sa training and you'll not be hired. So, importante rin talaga that you have a good attitude, matiisin ka, pasensyoso, mas sisipagan mo pa yung pag-aaral, tindihan mo yung determination mo so that you get through the rigorous training process and the selection process.
So it's one thing na makapasa ka sa exam, interview, and sim evaluation. It's another para maipasa mo yung training. Kasi napakahirap niya. Maniwala ka sa akin. Maging mabuti sa lahat. Hindi lang maging mabuti ka dahil nako, kapitan to, or nako, first officer to, or nako, nagtatrabaho to sa airline. Hindi lang ganun. I think dapat mabuti ka sa lahat kasi makikita yon not only during interview, kundi yung pakikisalamuha mo sa lahat ng tao sa aviation industry. Yun yung pinaka-tip. Mula kay anonymous sender, ang tanong niya, na senior ka na ba? And what is your take on the culture of seniority in the aviation industry? Reason behind it. May pros and cons yung seniority sa airlines. And ako, I do appreciate what it means. Diba seniority exists because it puts things to order. Alam naman natin na karamihan sa mga piloto ay galing sa military. And sa military ay talagang may culture of seniority talaga doon. Nag-i-exist yung ma'am and sir. And isa pa sa mga dahilan kung bakit may culture of seniority, hindi lang naman dito sa Pilipinas, kundi sa buong mundo, may culture of seniority sa airlines, ay dahil sa kanya-kanyang culture na pinanggalingan natin. Like say for example, for Asian countries such as the Philippines, sabihin natin Japan or South Korea, di ba, karamihan doon sa Japan nga, nagbabao talaga sa mga seniors, or kung tingin mo mas nakatatanda siya, or tingin mo mas mataas ang posisyon niya, mas mababa yung pagbaw mo siya, kasi we recognize the wisdom of those who came before us. So ako naman, I acknowledge na not only do they carry wisdom, syempre meron din silang napakahabang experience, something that you cannot match bilang isang bago ka. Pagpapalipad ng eroplano, hindi lang naman siya yung technical knowledge mo eh. It also entails a lot of experience, yung mga naranasan nila during flight. Karamihan sa mga seniors or dun sa mga nauna, hindi naman nakatatanda kasi may mga seniors pero mga bata pa rin, ay napaka-generous nila sa pag-share ng information, sa pag-share ng kanilang knowledge, ng wisdom, ng kanilang experience, at saka tuturuan at i-guide ka talaga nila. Kasi I think nag-evolve na rin yung culture ngayon. Hindi na lang siya basta, kailangan respetuhin mo ako dahil ako ito at nandito ako sa posisyon ganito. So, taking off from my experience, I think karamihan sa mga seniors na na-encounter ko ay napakababait at napaka-generous nila. And wala akong masabi dahil talagang tutulungan ka nila. Wala rin ako nakikitang mali kung magmamam and sir, although ako personally ayokong tawagin akong sir kasi sanay ako na Steve or Steve lang. Steve for short. So okay na ako doon. May iba kasi na gano'n na yung pagmamam and sir is a sign of respect. Para sa akin naman, kahit na hindi mo ako i-sir, okay lang sa akin kasi wala naman doon yung sukatan ng pagrespeto. I think yung pagrespeto, nasusukat yon kapag nakatalikod ka and people would say nice things about you kahit na nakatalikod ka. Ang mahirap nun kapag sinisir ka, pagkatapos pag nakatalikod ka naman kung ano-anong sinasabi sa'yo, so hindi rin maganda, di ba? When safety is compromised and you think it's necessary na it's a matter of life and death situation, you would have to politely call the attention of your senior, of the person you would have to call the attention of the person in charge, diba? Of the pilot in command na, sir, I think maybe we could, diba? Parang you would have to say it nicely. Now, kapag you think nandoon na kayo sa point na talagang makukompromiso na yung kaligtasan ninyong lahat, you would have to take over. And turo yan sa amin, so as first officer. So, maybe the captain is not feeling well, or he's not in his right state of mind at the moment, na hindi natin alam. So, you would have to take over. Feel mo na nasa delikadong sitwasyon na kayo, pagkatas hindi ka pa rin nagsalita, and may abuse of power and leadership, doon nagkakaroon ng problema. Just say for example, yung nangyari sa Asiana Airlines, di ba? Boeing 777 nag-crash sa San Francisco Airport. Kagaya rin halimbawa yung nangyari sa Korean Air Flight 801, di ba? Na nag-crash din. May kultura kasi na mataas yung pagrespeto dun sa mga nakatataas. Okay? So hindi na lang nagsasalita yung mga second in command kasi tingin nila kabastusan yun or there's abuse of power and hindi na-recognize yun nung gumagawa
And hindi rin kinol ng attention nung dapat sana nagko-call ng attention, and hindi siya gumawa ng aksyon. So doon nagkakaroon ng problema. If in the event na tingin ko compromise yung safety, I would have to step in because that's part of my job description. I hope I was able to answer your question, Anonymous. Hirap sagutin. Next question. Sabi ni Gerald Uy, how is your love life? Next question. Hindi, sagutin natin. I think yung love life naman, it will come at the right time. Ang love life ay dapat hindi siya minamadali. I don't feel any pressure right now. Dapat patient ka talaga. Kasi I've come to learn na nothing worth having comes easy. Ducks. Yahoo! Eto, single or taken? Hopefully taken na before February 2021. May deadline ako. From RML_47, do you know doctors and lawyers who's also in aviation? Oo, marami. Actually, may mga doctors, may mga kakilala ko. Yung chief flight instructor namin, si Captain Bats. Si Captain Bats ay isang doktor at ngayon ay nagsaserve siya bilang isang frontliner. Isang saludo sa'yo, Captain Bats. Yan. Tanong naman mula kay Quack_Lenel28. Kinakabahan ka pa din ba every time mabiyahe? Oo naman, kinakabahan pa rin ako. Pero hindi yung kaba na dahil hindi mo kaya. Maganda kasi na kinakabahan ka kasi alam mo na hindi ka dapat magkamali. So pangit din na hindi ka na kinakabahan kasi when you're too complacent, that's the time na nagkakaroon ka ng mga pagkakamali or errors. Tanong naman mula kay Kevin CLRNZ. Ang hirap nun Hi Captain, how long did you save up money for your flight training po? Big fan niyo po ako. It took me a year to save up for my flight training kasi hindi ko ginalaw yung previous na savings ko na talaga. Tapos dinagdagan ko pa yung lahat ng mga bonuses ko and yung mga sideline ko kasi I also teach. So lahat yun tiniis ko na hindi gumastos para at least makapag-ipon ako. And during flight training, nagtatrabaho pa rin ako. So I'm a working student, so I was able to sustain my flight training. So medyo mahirap, malaking sakripisyo, pero worth it naman. Mula kay Trish Camilo. Eto, nakakatawa itong tanong na to. Trish Camilo, Sir Steve, why do pilots sound like a robot? Ganun ba kami? Parang hirap naman kung robot. Siguro kaya nyo lang nasasabi na gano'n, it's because we follow a certain standard pagdating sa pagko-convey namin ng message. But nonetheless, we would like to make it lively as possible para makuha namin yung attention nyo at makinig kayo sa sasabihin namin because it's important. Tanong naman ni Ela sa Diwa, mas mahirap po ba mag-pilot kapag babae? Should I be a flight attendant na lang? Naku, yung mga pilotong babaeng kakilala ko ay napakagagaling, napaka-sharp at saka talaga namang hindi lang magaganda kundi magaling. So wala sa gender yung pagpipiloto talagang nasa puso yan. Alam niyo, bago ako magpiloto, when I was a reporter, may na-encounter ako, may ginawa akong report about a limbless pilot, si Jessica Cox. And can you imagine, di ba? Wala siyang kamay pero piloto siya at babae siya. So ako, malaki ang pagsaludo ko dun sa mga babaeng piloto. Of course, magandang trabaho din yung pagiging flight attendant dahil bukod sa magaganda talaga sila, ay hindi lang sila basta flight attendant, kundi katuwang sila sa pagpropromote ng safety. So, hindi rin siya dapat gamitan ng word na lang or hindi siya second best because it's one of the best options also. Kung maging flight attendant ka man or maging piloto ka at babae ka, walang problema doon. So guys, there you have it. I hope na-enjoy nyo at nasagot ko yung ilan sa mga katanungan ninyo dito sa ating question and answer number 1 para sa vlog entry number 3. And ganun lang talaga. Alam nyo, sa aming mga piloto or sa aviation industry, kahit sa mga flight attendants, talagang normal na may question and answer or Q&A. Ginagawa yan just to check kung talagang alam mo yung ginagawa mo,
at kung gaano yung lalim ng nalalaman mo. Hindi dahil sa gustong sukatin lang kung alam mo ba yan or nagpapagalingan. Hindi. Dahil, of course, ayaw natin na makompromiso yung safety. At kapag hindi mo alam yung sagot, you would have to say, I will have to find out. Bakit mo kailangang sagutin, I will have to find out, instead of saying na I don't know the answer, because it's your responsibility to find out the answer. Hindi para sa sarili mo, kundi para sa mga pasahero. At kailangan mo kasi siya talagang malaman dahil parte siya ng iyong trabaho bilang isang piloto. Ang panatiling ligtas, ang bawat paglipad. Looking forward to more of your questions in the future. Sana mas masagot ko pa siya ng mas malalim. Ako po si Steve Delisan hanggang sa mga susunod na take off.